Ay, malayo po ma. 36 po. Mga yung mong katanungan eh. Kapag niya may stroke itatang. Ha? Kapag niya may stroke po. Ikuya po. Maagaling ba na? March 19. March 19 po. So siya po ay 2 years na may stroke. Agaling ba na? Meron po siya therapy, wala pa. Ngayon pa lang. Di isa, ay, dalawang beses niya dinala sa ospital, tapos ayaw na niya. Ah, yun na pa therapy. Ayan. Ano pangalan mo na Na? Ano pangalan mo? Lominada. Lominada. Ate Lomi. Ate Lomi. Ah, ayaw mo si Ate Lomi. Ang apelido niyo po is Basco. Basco. Sa nanay, sa tatay ko, Perez. So ayan po mga subscribers, ito po yung ating first therapy kay stroke patient Tino. Ayan, siya po ay bedridden. Hindi po siya nakakatayo, no? Hindi. Siya po ay bedridden. Ayan, hindi po. Kaso, hindi pa nakakaupo kung hindi mo upo. Yun. Pero pag inupo mo, iwanan mo, nakaupo. So, wala siyang pag-upo. Ayan. Yan, ganyan. Upo mo dito, makakaupo, matagal. Pagpilay mo tayo eh. Sama. Hindi lang, pagpilay lang tayo. O, nalayan mo na tayo. Ama, salamat Oy, po, Ama. pagka niya pata. Sorry. Ama, salamat po. Muli, sa aking unang therapy kay Tino. Nawa Panginoon ng mga kamay ko ipasbasan mo Panginoon. Tungo sa mga kagalingan. Kapag matulong ng gusto ng Lord God. Huwag sa ating parang. Sa Panginoon. Paspasin niyo po, Lord God. Ang amin natin kabuhayan. Sa Panginoon Jesus. Hindi pa dyan ako. Dati mo nung lakit, ma. Hindi ko na po. Ayun po. Sige, Teka po, na po. O, sige. Pwede po nga isa ko nagluluto. O, tingin mo. Yan, ito ba na? Thank you po. Ayan, basta po si Baka medyo nga Ate lahat Lumi. din. Ayaw kayo mas iba niya sa akin. O, si pag Ate Lumi. Pagka niya ako, mas tinda ako kay Bakong Tinda mga luto. Namalipot na. Namalipot na. Sige. Diba? Sige mo rin. Sana ako rin ito. Diba? Wala na po din yun. Therapy mo ito. Ito, kung hindi ba? Akala-kala ka na eh. Malipad mo sa'yo mo. Hindi pa masikat na eh. Wala mo itong gamos pa nga. Yeah. Wow, itong gamos pa nga. So, pasin po natin mga subscribers. Dito po tayo sa Diyan Suceso. Black, ano to? Black? Black two. Black 2? Black two. Lato-lato. Suceso. Ayan. Parayat. Asakay pa rin ito ba? Asakay pa rin ito ba? Yung pag-aari niya kung Tino. Ayan, Basco. So, ilan pa ka? Sabi tayo. Ano pangalan mong anak mo ron? Dito. Ayan. So, with coordination ng mag-asawang si Lito, ano ba ba? Mas Erbe. Early? Ayan. Early ba ba? Early na mo. So, ang gabi po, bisita namin sa Puntin dito. Lagi ko pa kalagay, sabi ko nga, may pagkakawa. Ayan. So, yun lang. Kailangan natin ito sa gasa. So, pagpakalibab niya, mahina mo yung masahin mo. Para lang sa gamos na niya. Magtaya ko na sa niya. Kaya sa katawan niya. So, then lang ba? Kasi tayo pa. So, ang program mo ngayon is, kapag yung mga muscle niya, palambutin ko natin yung mga muscle niya. So, sa lahat po ng mga taga-Besuceso, kami lahat, shout out. At sa mga boss ko po lang dyan, shout out. Ayan. Habang luto ko si Ate Lumi ng kanilang pagkain, pang-tinda na eh. Maganda kayo eh. Maganda kayo luto eh. Makinig ka ba? Marami pa kayo yung pagkatakan niya. Yan. At ikaw gusto mong shout out? Shout out ka. Sandal. Shout out, yung pamilya mo. Mga magulang mo. Pamilya ko, magulang ko, ngayon ko, anong gagawin ko. Eh, ba't mo sila? Batiin ko po. Buti yung mga magulang mo. Kasama-sama ko na nga yung mga ipak ko. Ayan, batiin mo. O mga ipak ko, o nandito ako, o. Ginagamit ang kapatid nyo. Ayan. Para may paldane. Wapin.
Ito, may Pasko. Sana lumakad niya sa kapatadyo. Ako buri ko lumakad niya kapatadyo rin. Mapagal na ako, matwa ako. Tingnan mo naman. Yan. Sige na. Matwa na ako, buri ko may pagal kapatadyo. Yun ang anak mo kitang magtinda ka rin. Dito. Ako, ay anak kita Oo, lalaki. kitang mesa, pasalamat ka. Ilang doon ka kayo doon. Elde, dakalang salamat nang. Dito, dakalang salamat. Dito, padarang Magkiyempre. maruro kang tatang mo. Sana guminakad niya. Lord, sopan niya po. Amen. Yan nga, sabi ko. Lord, aplusan yung katawan na. Amen. Salamat po. Ayan po si Apo Lome. Lomi. Nagtinda po siya ng ulam dyan. Ayan. Bili po kayo din sa may bensiyaso. Ayan, may po ng ulam. Mamaw na ba? Bara pesta. Eh? Diwa talaga luto mo pa naman. Ba? Kung tamo kayo ba? Ayos na ba? Yan o? Ang bagay, ba? Yan o? Sige. Dito kanya-kanya Wow, alam niyo ba? Ne? Nagagawa na natin. Wow. Yung itabot na lang din yan, magkakasyakan niya. Diba? Ito ba? Sobra? Yung matik na talaga yan. So, ito, para siyang simentado na. Matigas na, matigas na. Napakatigas. Diba? Ne? Kung ito nga katapanin lang yung matik. Ba, wala ka niya, mas hindi mahal din yung kahit. Hindi ka rin ng siguro. Ha? Ito pagkakaroon niya, yun na. Yung tropa. Natuwa na lang yun. Eh, magkano po na parang ako ano? Oo, ne? Sige ba, ne? May bitis ka ba ba? Yung magiging Ano magkano. ba? Ito ang siya ba? Ang masin ba? Ne? May kaysa dati sa nagkakasyakan nila. Ako, ang kaya mahal. Gano'n lang, kuya. Nakamaanin lang. Yan. Hindi ako lang pala ba, kaya ba, ito ang mga natin kung pag-iintay. Ang mga obra ko eh. Sa obra ko na yun din. Eh, at kung saan ko, mga kaya yun. Kaya yun, kasi hindi ako pagkulan, hindi ako lang. Parang ko. Eh, kahit bakit siya, kung tumig, eh, wala ko ba bayan. Kung hindi ka dito, dahil kayo dito anak ko, sa akin ako, hindi natin yung ginagawa, hindi natin yung Tama niya? Takala-kala ba ka? Mula ang ginagawa mo. Pagpasa natin dyan siya. Kaya magsalita ko nga sa iyo. Baba. Stop. Baba. Ito yung pamilya ba? Hindi ka pala ba dumulayo? Dumulayo mo rin. Medyo doon na ba? Wala mo. May simentura ka na. Hindi ako nakabulit sa akin. Kasi, Bakit? o yung ito na ito na natin, buli na buwan dati ako may bakit. Wow, wow. So, yung daw therapy, madaling pa siya. So, abala. So, maniwala ko tayo ng mga kipin. Dito na lang. Home service na lang. Diba? Wow. Mga bahala yung bawali. Wow. At least, talaga yung nga po binili. Ano ba? Bakit na, dali ko pa na. Yan yung ba, palabang tala ka na. At kung meron po na dan, magkapagya, stretching tala. Yung bayo ka pa. Siyempre, bago ko siya. Kindle ka pa kanya na, Kindle. Hindi na mo mga September na. At yun na. Nakandaan namin. Yung Pasko mo. Pasko lumakad niya eh. Ay, kasalese mo yung Pasko. Ba? Oh, Mag-enjoy ka. Sana yung Kakanta ka magtinda. ni Joke. O, pagkanda na ka mo. Ano ba yung tips mo? Wonder ko pa na. Ano gilip mo? My way. Hindi naman pa my way. Ano yung tubig mo kanta? Sa mga old kasi pa pa lang. Love me.
Ang hindi ko gano'n. Kaya, hindi kita. Yan. Eh? May bagay pa po. Kaya yung bagay eh. Kasi tama ko lang puno yan. Pag-ibig ko muna, kung lang, kaya ko lang na yun. Sinabi ko, isang ay kaya natin. Ay, yung pibubo, wala ako isa. Strobo ko rin mo. Mahal ko yun. Yan. Pwede na rin pagkain ng katalaw. Sabi yung kung ayun yun, ay pamamayan. Ayaw niya. Masipag na ba? Kasi alam mo yung alalagin ko yan. Masigal na palitunan ka rin. Yung masandas. Ano din? Yan, isang atulog ko rin yan. Ayos ka ba? Kaya ka ba kaya ng gagawin? Galing. Galing na ba? At alay dyan yung mangkip ba? Matay, galing ko para sa Wow. kung muna ito yung bago. Wow! Nabigyan mo mo. Bago ko tayo kayo. Instrument yan. Pag-ibig na rin ka ba? Hindi mo na akong masya. Diba? Yan ay galing ko ako yung kumira ko pa. Okay. Kumira ka pa. Bago ko natin sa'yo. Kailangan ko sa gitya gagawan. Wow. Hindi ako ba masya na ako. Marami lang mga nakakita. Mag-get yun na. Masya na yan. Kaya bibig sa pupunta ka rin. Wow. Makikita ako. Akain na ulit at bago. Masya tingnan na lang ako ba? Mag-isip. Ano ba? Masya tingnan na lang ako ba? So guys, after nung kanyang upper limb o yung mga kamay niya, so message ko siya, yung programa ko is lengthening of muscle spasm. Kasi masyado magbigas yung mga muscle niya. So nag-stick na, since na 2 years na yung kanyang yung pagkakastok niya, nanigas yung mga muscle niya. So, pinapalabot ko muna, and then after this, gagamit tayo ng digital therapy, yung kuryente, para yung mga nerves niya, mag-function ulit. So, napo tayo ngayon sa lower limb niya. Check natin yung mga muscles. What? Tara na rin. Ginalo. 3, 4, 5. So, wag ka mga range of motion. Para ito pagtukod mo. Pag tumayo ka. 6, 7, 8, 9, 10. Relax. Relax na muscle. 1, 2, 3. Sige na eh. Pero mapaklit. Hindi ako kulit pa. Yan. Very good. So, nakakabilda pala ito. Yan. Terus kita, no kita. So, pakai pa. Okay. So, hindi pa natin kaya to. So, bigyan dito. Ha? Hindi masyado ba? Flight mo. Para yung daya niya mag-circulate pa. Bago eh. Kasi itong daya mo, mag-stack up eh. Wala mo kayong makina ba? Kala-kalabang mo ba? Hindi natin siya. Ano ba pinapakain ito na ako ito? At pinasili, masarap. May kumpang bagay eh. O, dodo yung kanina. Pag uma. Kasi may lalakad na yung mamawas na kanta. Sigalawan din po. Yung ganitong maramdaman, dali po kasi second stroke. O tumatake yan. So, kapag 2 years na, tagalan tayo. Malamang nga lang tayo. Wala, kahit po kayo yan yung tako. Wow, Yung tako na balami, bigla yan mo. ibigla na ba? Kami bigla Kasi dapat. yun ang... Ay, maraming tao may kilala? Salisa na kayo? Kilala na kami nga eh. Salisa na kayo ba? Pag meron yung mayakain. Ano, yung turang po kaya kayo, di ba? Ito paglakad na. At doon po yan, speech, memory,
Action. Action yung mitulog kayo. Dahil napapasalit tayo, maliwari. Nakakilala pa, ibituran ta. Ibituran mo itang panggalo na. Kaya kami. Di ba kayo ba? Di ba kayo? Ano yun? Talagang Eh, mo manakuda nito, nito sa matinding ni. Ada ka lang manapit ka rito, magbunga rito, makamotor ng single. Kami lang ng pera, ipit ko lang. Wala ko siyang pula. Ini, Subscribe mo to sa YouTube mamaya panoorin mo. Ano po pangalan? Modernong Mangkeping to search mo yan. YouTube po? Yes, dapat tayo. Kasi magiging po. Modernong Mangkeping to. Nakikita mo lolo mo. Pweng-pweng to. Ayos ba? Mama, Yan, sa loob niya ba? Para ba sa kayo masama? May mabig niya. Sa YouTube ka na. Ano po pangalan? Modernong Mangkeping to. Moderno. Yun ang AG. Modernong Mangkeping to. Moderno. Mangkeping to. Mangkwek. Ano? Kepwento. Ano? Mangkwek. Kepwento. Ay, nako. Diba? Ito po. Yes! Ito po. Oh, subscribe mo. Subscribe. Ito na para mamaya. Modern mamaya. Ito ka, sarap ka. Ay! kaya Ay, niya yan. yung mo ito ako. Ay, niya yan. Ah, sikat ka, sikat. Pulo. Sige, sikat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Relax. Yan yung kasi, Buwa, diba? lalapit ko lang. Ako hindi ka lalapit. Kama ba? Kapalitan mo yung namin. Dito, pat mo. Mapapalit yun. Kasi, bulok tama. At yun. Ano ba na nakakain ng mga Nakalog yan ka. Ako ganyan. Ganyan. ito dito swerte. Buwa. Yan makanyan. Buwa, kapag-kapag. Muna kami ng ulit kahit kaya namin na niya, huwag ka maluban. Diba? Talagay nga pong ginawa. Nagawin pa na. Ako mga kapsyan, tatayo. Kapag tayo papagawa ng tao. Ano ko? Ano ko? Para ay loob tayo ano. Nakakain ba? Anong agad? Nakakain yung niya sa ako. Sana galing agad yan. Hindi na. Ano ba ito? Punta-punta siya po yan. Aray-aray po. Aray-aray Hindi po. na masyado. Kapag ba yan? Yan na gawin. Kuryente kayo pa niya. Paano ba ito ka? May sisya. May stakap yan. Happy po yan. Ano po galo-galo kasi. May stakap yan. Sino? Masahin ka? Hindi na po. Ang mamaya pa, mag-trending ka ba? 1M. Viewers. Parang itong bayan. Yan mo ha, Tol ha. I-like and share mo ha. Sa ano ha. Apo. Kung mamaya. I-upload ko mamaya yan. Bebe, ang kakuli. Sisinda. Kakuli. Ay, hindi, nagkagalaw. Ano sisinda? Kakuli, sisinda. Mati battery. Ay, kanya pala. Maluluan. Nanak niya itong office ko. Bye. Mag-ubi siya. Nagtindaan. Okay. Begi na ako. Kaya ako kumaroon. Ano ba ka nakakain mo kanyan? Dapat niya bisa. Ayan ba? Bigyan pa ito na eh. Bigyan pa ito na eh. Bigyan pa na eh. Ano na nakuha rin bigla. Ba't makapag-save ka? Gulot mo.
Tara, tingulin mo. Kaya, Sige yan. Okay mo. Yan. kaya di mo makapagbuo po eh. Magbait na may alam na. Masahe na. Nampak ni, kaya hindi nga po pero ang gano. Ako nga ako ng tulad eh. Hindi nga akong bibig. Di ba? Kaya. Diyan na mo. Ano naman ito? Kuryente. Kasi nga pala lang, ang kuryente. Malita. Yung ito ba? Mabiyala. Uy, manin. Uy, thank you. Kala ko, malimutan ko na. Ano po? Magbibigay sila ng konting bulan nito. At tanong mo sa kailangan na ito ba? Sige na, maling. Mga tayong taon. Siguro mga 6 months pa lang. Kaya, mo din niya 6 months to 1 year lang. Pero 3 months pa lang, meron yan. Puno!